This is Easy Foncardas for Easy Thoughts Your Inspiration for a Successful Significant Life Ano ba yung mas maganda? Yung Variable Unit Link Life Insurance or yung Term Life Insurance But before we go through that detail Kailangan define muna natin Ano ba yung ibig sabihin ng BOL or Variable Unit Link versus Ano ba yung ibig sabihin ng Term Life Insurance Okay This subject is actually a very debatable subject among financial advisors because uh some say that VUL is better than term insurance some say naman that um term insurance is better than VUL but ano ba talaga yung pagkakaiba ng dalawa so yung VUL or variable unit link it's actually a bundled life insurance wherein yung pure insurance or yung term insurance eh sinamahan ng investment. So kung halimbawa hindi tayo kinukuha ng Panginoon, yung pera natin eh dumadami. So nagiging investment siya. And kung halimbawa naman something happened to us soon, God call us home early, yung insurance part binibigay dun sa pamilya. So bundled insurance siya kung tawagin. So, ano naman yung term insurance or term life insurance? Ito yung isang klase ng insurance na pure talaga siya. Walang halo na investment. So, in insurance lang siya in a way. So, if something happened to us, that's the time the money will be given to the beneficiaries. But kung wala naman nangyayari, eh, walang investment na nababalik dun sa policy holder. So basically, yun yung pagkakaiba. So maraming klase ng insurance out there but those two basic types, yun yung makikita natin. So ano, ano ba talaga ang, ang advantage ng bawat isa? So both of them actually have advantage and also disadvantage. So ang, ang VOL kasi, when you buy a VOL, whenever you put your money in as a premium or payment mo, a portion of that is being given to the investment house so meaning pinapasok nila yan sa for example sa mga mutual fund companies sa stock market real estate so those investment na pwedeng lumago yung pera mo okay ang nangyayari lang doon is that the insurance company is the one managing your money okay unlike in the term insurance yung pera mo kasi walang investment part so definitely most of the term insurance is the cheapest type of insurance out there so mas mura yan siguro mga 10 times 20 times cheaper uh, from the BOL that we are buying so ang ang konsepto na tinuturo ng mga financial advisors is that you buy term insurance then you invest the difference okay so pag bumili ka kasi ng term insurance So, laki ng tipid mo, di ba? Yung investment na dapat ang insurance company nagmamanage for you, pwede mo ngayon yun ikaw mismo magmanage para i-invest mo kung saan mo siya gusto. So, mayroon kang somehow liberty. Meron kang added options for you kasi ikaw mismo nagmamanage ng pera mo. Ito lang yung drawback. Most of the people kasi depende dun sa kanilang preference the people sometimes buy BOL because they feel that wala silang oras to study more about investing. Medyo busy sila sa trabaho, hindi sila magkaroon na opportunity to do it themselves. So, yung mga tao na may pagkakataon na gusto matuto about mag-invest at mag-handle ng sarili nilang pera or yung mag-manage ng mismong personal finance nila, eh, dun sa term insurance bumibili. Kasi mas tipid sila at the same time mas control nila yung pera nila. Ito lang yung medyo concern on both of them. Pagka wala kang disiplina to save that money to allocate for investment pag bumili ka ng term, eh doon nagkakaroon ng problema. Kasi sometimes as when we buy term insurance, yung sobrang pera mo na natipid mo, pinang siya shopping na. And that's where the problems comes in. Okay? Unlike pag bumili ka ng BOL, dahil nilagay mo na yung pera mo doon sa insurance company, so hindi mo na magalaw ngayon yun. Yung sobra ngayon, they are the one managing it for you. So, yung in effect nun, magiging investment siya. So, in, in any case, it really depends on your preference. So, for me, for example, uh, to be honest, is meron ako both. So, meron akong VUL, at the same time meron din akong uh, term insurance but I, I believe that protection should come first before investment why? because just imagine if you put your money for example uh, into a VUL and halimbawa na medyo mahal kasi yun eh so yung pera na binabayad mo doon somehow kung hindi mo kaya eventually maglalapse yung policy unlike pag kabumili ka ng term insurance is a cheaper type of insurance protected yung family mo at the same time ini-invest mo yung sobra so eventually pagka may sobra ka ng pera then you can diversify you can buy additional BOL para sa sarili mo para sa pamilya mo mas marami silang pera dun sa adjustment if something happen to us so it's really up to you if you want to uh, buy term insurance which is cheaper the discipline part Should be the challenge. Go for it. But if you don't have much time to study investing, or you don't have much time to um, learn more about personal finance, then go for BOL. But at the end of the day, if you have both, the better. Okay. So again, I hope you learned something from this. And if you want to learn more about this, we have. Uh, every Friday po meron kaming financial literacy seminar or event sa Philippine Embassy and we have this time about leadership po yung pinag-uusapan natin kasi kailangan mo rin maging leader sa family mo or sa sarili mo para mahawakan mo ng maayos yung finances mo so this coming Friday po pag-uusapan po natin paano po mag-lead ng ibang tao I hope uh, you find time bring along your friends dyan po sa Philippine Embassy 1.30 to 3 p.m. po ng hapon. So again, this is Easy Phone Cardas for Easy Thoughts, your inspiration for a successful and significant life. Bye!